nandito na si Mr. Anglers. Nagfi-fishing na naman. Ang ganda-ganda ng panahon ngayon, mga ka-anglers. Nandito kami sa Balikakas, Patalon, Zamboanga City. Okay. Maganda po ang panahon. High tide po tayo ngayon. Kaya sigurado marami itong makukuhang mga tarakitok. Oh, nandito ya oh. Oh, ilang minuto pa lang. Nandito na. May kuha na siya. Kaya yan oh. Yan. Tarakitok, fish on, oh. Sa mga mahilig diyan mag-fishing. Dito, maganda dito ang area. Yan oh. Buhay na buhay pa ang mga tarakitok. Maganda. Oh, fish on. Okay, nandiyan oh. Ayan. Good Okay, size, good size oh, gangling. Wow ha.